Hello sa inyo lahat mga kaibigan, kamusta naman kayo dyan? Ako nga pala si Denki from MineskiTV and this is the Manila Major Southeast Asian Qualifier. This is a match between Team Rave versus Execration. Rock na ba ito kagad? Rock na tayo dito. Oy, ang ganda naman ng pick ng Team Rave dito. Doom, Witch Doctor, and the Wisp. At malamang maglalabas pa sila dito ng Chaos Knight or maybe as Lardar or maybe as Sven. I don't know. Bilan nila si Sven. So, Ricky. Oh, hindi. Si CK ang kanilang ilalabas. Sa kabilang side ng mapa, Execution will be going for a Vengeful Spirit, Batrider, Gyrocopter, Bounty Hunter. Puro letter R ang dulo. Batrider, Gyrocopter, Bounty Hunter, Vengeful Spiriter. Ano ko dyan. So yun po mga kaibigan, tama kayo na pinapanood nyo ngayon. Badaboom, the realest guy is in the room. So how are you doing, guys? I hope you're doing just fine. Dito tayo ngayon, live na live tayo. We're making Lafito. Easy lang tayo. Grabe yung Kuya Denki. Sumugaw ba ako bigla? Ayun. Reserve time. So ngayon, Team Rave. Kitang-kita natin mga kaibigan na pagbabalik ng mga kuya mo. Ninja Boogie, Sirios, at saka si Jeyo. Now joined by Derp, yung kapatid ni DJ, ni Jardel. Ito po yun. Tapos si Rapi naman ng isa sa mga soul survivors ng second incarnation ng Rave. So sa tinagal-tagal nila, nag-disband. Nag-form ng bagong lineup. And nga, kasama nga dun actually si Fly Solo coming in from back then was the Raging We Play and then now Asian Arena. So ang natira lang po sa kanila dun ay si Rapi dito para sa Team Rave. So solid. Nangyari nang dapat mangyari mga kaibigan. May prediction yung aking top 4. Solid na solid. Magandang tanghali daw sa akin. Maraming salamat. So may tinanong si Marvin Mercado kung best of ano daw po ba ito. This is best of 2. They're just vying 4 points. Pero Mipo para sa Execration. Sabi ni Abed, tabi. Tumabi na kayo. Kasi ako nang bahala. Rock na ito. Why would you pick a Mipo versus a Witch Doctor and Chaos Knight? Wait. Teka lang, guys. Teka lang. Nakakatuwa naman dito kasi Wisp would be played by none other than Derp, which is kind of funny since sa Rave din dati, si Jardel ang gumagamit ng Wisp. Diba? Parang parang sabi niya, Kuya Dinks, mamanahin ko yung ginawa ng idol kong kuya ko. Kung idol niya yung kuya niya, pero parang sabi niya, yung kuya ko nagwi-wisp, di ako na rin, di ba? And like brother, like younger brother, siguro yan para dito. And anyway, this is game number 1 para sa Execration. Kimo, laban kay Jeyo, mga kaibigan. Angasan na to. Tingnan nyo sino mananalo, mga kaibigan, sa kabilang side ng mapa. Pakilala ko muna dito. Execration na dito. Si Teams as the Batrider. Andito si Nandong Tekpu as the Gyrocopter. RR would be playing the Bounty Hunter. Si Abed as the Mipo. And Kimo would be the Vengeful Spirit. Sa kabilang side ng mapa. For Team Rave, Jeyo as the LD. Kasama niya ang kanyang Panda Bear, Ninja Boogie as the Witch Doctor na pareho kami ng set. Nice one. Wisp would be played by NP. Ang ganda ng set ni Wisp dito. Yaman pala ni Derp. 30 seconds. Sobrang big time. Kasama niya si Rio as the Chaos Knight and Rapi as the Doom. RR scouting ahead. He's seeing lots of people right here pero hindi siya dito papalag. Sabi ko nga sa inyo mga kaibigan, ang Mipo ni Abed. Tignan natin kung anong gagawin dito. Pero again, Witch Doctor, CK, he's literally begging to get blasted in the face, mga kaibigan. At akala nyo sa mga Japanese na mga palabas sila makakita ng mga ganong klaseng putukan sa mukha. Pero hindi lang ganun, mga kaibigan. Dito rin syempre sa MineskiTV para sa aming Tagalog coverage ng Manila Major Southeast Asian Qualifier. Of course, with me, Kuya Denki here at ringside. Rock na ito. Wala pa. Boots of speed kaagad para kay Teams. Gusto niya mang-boost dito. He knows that he's against a lone druid at kaya kuha kaagad ng mga creeps. Nopi pa, no? Tamang tosbas lang. Tamang kuha lang kaagad ng hinila niya, mga kaibigan, papalayo sa sibilisasyon, waiting for the right moment. Maybe just to bait it all out. And babalik siya. Siyempre, babalik. Ayan, hihilahin ulit. Dadalhin niya sa may neutral. Basic. Nice one. Excuse me po. So yan, tamang hila, mga kaibigan. Hindi niya din lang sa neutral. Sabi niya, gusto kong dalhin sa torre. Joke lang, Kuya Denks. Iikutin ko talaga around the world.
Around the world, around the world. So yun, nila niya sa may Torre. Tama. So Kim Sito Mabin, I was thinking he's gonna take it to the neutral camp, maybe just to extend, kumbaga para madagdagan siya ng ano dito, ng farm. Pero sabi niya, Torre na lang. Mas maganda sa Torre, di ba? At least mas malapit. No? So he's gonna gain 1 armor from that one. Sa mga di nakakaalam, isa po yun sa mga changes natin sa ating 6.87, may plus 1 armor na tayo sa ating Torre. Shoutouts nga pala kay NY sa Grahams. Aray ko! Yan, kay Idol, nice Yan, alam mo, napapaligid ako ng mga LoL player dito, nakakatuwa naman. Pero ito, tingnan natin ano gagawin. NB, wala lang pinapabagat siya mga kaibigan mantika sa umaga para siguradong atake sa puso ang aabutin ng Rave dito. Pero anyway, I think this is a good move coming in from Execration. Just let teams spread that butter. Ayan. Sunugin. Chill lang. Ayan. Oo nga, tama yung term nyo actually. I think it's not best of 2, more like race to 2. Kaso alam mo naman mga Pilipino, basta may 2, okay na. Sa'yo na tayo sa term na best of Kaya tis-tis na lang pag may time, diba? Uy. Abed mga kaibigan, not taking a point on either Earthbind or Geostrike. Just going for poof. Ulti poof. Maximum farming instead of having that utility to at least get a gank or 2. Weird choice, pero again, hindi ako Mipo player, so I can't question the style here of Mipo. Sa mga Mipo players diyan, you can well agree or maybe tell me kung tama nga naman to na mas mabuti ng ganito ginawa ni Kuya Idol Abel. Diba? Kasi kung ako niyan, syempre mas maganda na mayroon siyang ano. At naku po mga kaibigan, yari ka sa peta. Naku po, kung papatayin yung Spirit Burr. Oy, buhay. Buhay ang panda mga kaibigan at nanganak siya ulit. Sabi niya, bigyan natin ng extra buhay. Pero again, 120 seconds cooldown for that first skill. It's like an ultimate. Oh, in terms of cooldown, grabe naman, napaka-sulit. Pero again, hindi pa naman siguro mamamatay itong si Spirit Bear. Kaya easy lang tayo. Tignan mo, taas ng level 7. Saan ka pa? Sa bagong panganak, level 7 na kaagad. Ito, level 4 pa lang si Lone Druid. Napakalungkot ng buhay. So anyway mga kaibigan, wala pa namang kaguluhan dito. Rio and Derp in the mid lane. Nando is just chilling dito sa may gitna. Hindi niya kailangan masyado ito magbida-bida. Samantalang Abed is just farming, no points in Earthbind, meaning he can't really kill Doom right now. Rappi also having fun. Meron siyang net. Yung tuloy Mipo na merong net na skill, wala. Itong si Doom, meron tuloy na panglambat mga kaibigan. Bakit kaya ganoon ang buhay? Mga opposite day ba ngayon? Wala, chill lang. Chill ang buhay. Kimo, stacking, maybe. Pulling, kasama niya dito si Abed para meron siya ditong extrang hindi nag-stack? Sorry pre. Lungkot. Pero yun nga, alam ko yung ginagawa ng Execration dito eh. More stacks for Abed. Easier mid-game para sa Execration. And right now that they have Mipo, they are pretty much stoked in terms of mid-game prowess. Hindi ko alam kung Boots of Travel ang unahin ni Abed dito or maybe just go for a Rush Aghanim Scepter. But I think he is just farming. So maybe a Travel would be very, very good. BOTs right now would pretty much help him in the case na makipagsunugan tournament dito ang Rave. Kasi ganito ang mangyayari guys eh. Rave playing defensively right now at 6 minutes in, they would have the numbers advantage anytime. Kapag naisip na ni Derp na gumang. Level 3 Ayo, maybe at level 6, medyo matagal-tagal pa na buhay yan, pero level 6 Wisp is a prone danger para sa Execration. Remember, hindi pa naman ganun kataba si Mipo. Pero, kung may Boots of Travel na siya, if Rave would be going to another lane, say top lane, going for teams, or maybe the mid lane, they're just gonna go bank on Nando. With the Boots of Travel from Mipo, he can answer back and probably even up the numbers advantage. So yun po dito ang metagame para sa laban na ito. Rave, Rappi, kinapitan dito ni Derp mga kaibigan. Napakalandi kung kani-kanino nakikipag-holding hands. Huwag kang papahuli. Kimo is dead. Rappi getting the first bat. Susugod pa sa invisible. Pero may Dustery no mga kaibigan. Matuto kayo dito kay Derp. Double kill para kay Rappi. Yan ang support. May dust. Hindi katulad nung dun sa Sakitan Knights na 0-2 sila. So, abangan nyo mga kaibigan ng Sakitan Knights Episode 3 na ang balita ko 0-2 ang mga kuya mo kasi wala ako eh. So, naman sinabi ko sa kanila magsasakitan Knights sila, wala ako. Di sino yung support? Diba? Puro bida. My goodness.
Ay, nako. Ayan. Wala eh. Kaya, alam nyo, dito sa, abangan nyo na lang, episode 3, promise. Yung episode 4 namin medyo mainit kasi ang proposition ko, team taas versus team baba. League of Legends, magkaalaman ng mga kaibigan. Papatunayan ko ang LoL ay easy game. Yun. Alam na, magkakaalaman na dito mga kaibigan. Kaso baka matrash talk ako eh. Pero mamaya na ako po. Si Nando dinabay na dito. Rio, no mana. Huy, kaya kami pambansang prutas. Ba't di mo ginamit? Sir! Nakagamit na siya ng skill dito. Pero it won't be enough to kill the gyrocopter na alam natin nagawa sa bakal. Bakal at kahoy mga kaibigan. If you would fight flesh versus wood and steel, the wood and steel would always win. Kaya easy lang tayo mga kaibigan. Logic dictates na mas makuha si Gyrocopter dito. 6+5 armor. And not even finishing his Ring of Aquila. Pero maya-maya making okay na yan. Still no levels para kay Nando, but he's just gonna go stack for the Meepo. What a good friend. Alam mo si Nando talaga, ba't wala ning item niya? May item to dati. Ayun na nga, buo na. Ring of Aquila, no finished. Pero to, dadabay na naman sila. RR Invisible. Wala silang detectionist. Meron ba? May dust dito na nakahanda si Wisp. No boots. No! Kala ko wala eh. Kala ko wala siyang bote. Pero mga sunugan na. Rappi is on a killing spree. RR, no track. Makakatakas siya dito. Uy, kinain ba? Libreng pagkain mula dito kay Dumerino and Rappi. Making sure that his Doom is good in this early stretches of the game. 7 minutes in and he is on top of the food chain. Joke lang. Kasi Abed answered back. 3.6k. Boots of Travel is now up and running para sa kanya. Level 1 ulti. Opted to go max the poof instead. And maya-maya magkakaroon siya dito ng ulti. Naku po, yari ka dito, Rappi Boss. Yan na nga. Binuklin nets na po. Sabay putok mga kaibigan. And poof! It became Coco Crunch. Rappi dito being killed by Abed. So, grabe naman po. Pero ito, tingnan natin anong mangyayari. Naku po, yari si Teams. Binububog ni Ninja Boogie and Company. Patay mga kaibigan. Bagsak dito si Batman. Anong mangyayari? Si Wisp dito. Sabagay wala pa siyang ulti. Kaya anong ginagawa niya? Pero mamaya na mga kaibigan. Naku po, sulong sa pagsalubong dito. Naku po, Derp is dying. 3 laban sa 2. Kailan pa nanalo yung 2 sa 3? Ano ka ba? Math. Basic math. Pero meron siyang armlet to extend his life. Easy Wadota move and he's gonna survive. Rare footages kung saan sana merong Uzus ulti na pwedeng gamitin. Siguro kasi may scan na eh. Siguro susunod naman libreng Zeus ult. Abangan nyo 6.78. Pero yun nga. So easy lang tayo. The score is now 2-5. Again, Abed is in the top of the food chain. Pero in terms of kills, Rave is doing it with the burst damage coming in from the Doom. Sulit na sulit yung lahat ng kanyang naibabatong skills. Rappi dito. Look at this. Wala nang luminya sa baba, guys. Wala na, oh. Wala na. Inabando na po mga tropa pips. Nag-jungle na lang ang mga kuya mo. That is the strength of a well-fed Doom. Natin mo naka-Battle Fury na, oh. Ito mo, yan, oh. Battle Fury, oh. Diba? Joke lang. Ayan. Pero nakapalakol ni Diva na po siya dito, mga kaibigan. Napakahirap tapatan. Kamusta naman dito si Rio? Na, yun na. Nakita ko na pala. Derp, Boots, and an incoming, maybe... Sure ako dito, Urn of Shadows para sa kanya. Kimo, may Boots, Abed, Boots, and upcoming Aghanim Scepter. Finally, they chose to lane now in the bottom lane. Now with 3 of them, actually 4 of them, counting 2 Meepos, kayang-kaya siguro nila yung loot. And they were able to actually kill Rappi. Salamat dun sa poof play from Abed. At ngayon, 3 na sila mga kaibigan. Sabi nga nila, things always go in 3. Saan siya tumitv papauwi? Buti na lang, hindi nag-stun si Centaur. Kundi, nakakahiya yun. Kumuha lang dito ng Ogre Club na isa sa mga misteryo sa buhay mga kaibigan. Bakit kaya Ogre Club? Palakol naman po. So, Ice Frog, nananawagan ako sa'yo. Gawin mo siyang Ogre Axe. Dahil nakakahiya naman sa mga viewers natin. Pero mamaya na Rappi might be in danger. Let's see kung pipiliin ba ni Abed na pumatay ng demonyo dito o hindi na lang daw muna. 4 ang pupunta sa may gitna. Gusto nilang patayin dito ang tambalang Wisp at tsaka Chaos na ito na. Si Derp ang inuna mga kaibigan. Patay ang bola at tumakbo dito si Caballero papalayo. Grabe talaga. Alam mo, talagang kahit kailan mga lalaki, the best ang pang-iiwan eh. Iniwan ka agad. Pagkakita niya, sabi niya, wala na ito. Iwan na natin. Ay naku, sana huwag yung tutularan niyang ganyan mga kaibigan. Maging loyal kayo. Pero okay lang yan, sabi nila ng Execration. Let's just push
RR now at level 5, only a little bit more before level 6. And with that one, I think they can inch their way to victory. Hindi masyadong malakas sa flash farm ang Rave outside yung Devour ni Doom. Of course, Rio isn't a farming hero, itong Chaos Knight, diba? You can say Jeyo can be a farming hero if and only if, ayan na nga, sorry naman, may Hand of Midas na pala siya. Pero yun nga, ang pinaka parang bangko dito ng Rave is Hand of Midas plus yung Doom. Samantala dito sa Execration, Mipo is a farming machine plus yung truck pa. Diba? Pero RR hinahabol mga kami. Meron ba siyang nadas siya dito? Hinahabol. Sinunod siya ni Rappi mga kaibigan. Scorched Earth is doing it. Pero nilagyan siya ng mantika. Ano mangyayari? Ulti mula dito kay Nando. Hiroshima. Nagasaki. Walang tinamaan. Beautiful. Pero bakit kaya ganun? Sabagay. Ano na yun kumaga parang ulti na panakot para hindi lumapit ang Rave. And in case Rave actually commits on that one, they would die. Pero may Doom. Si Doom. Kaya baka may mangyari dito. Tingnan natin. Ano mangyayari? So ayan, yung mga nagtatanong pa dito kung nasan si Santino, nasa S1 like us. Siya easy lang kayo kasi yung mga pinakinaabang ng team. Naka po, Doom para kay Nando. Patay, Rappi. Pero na naman po, si Poop Lords. Abed is doing it. Mipo. Sabog si Rappi. Double kill mula kay Abed. Look at that micro mga kaibigan. Papatakoy. Mapuladong mapo. Rio, nagnet sa wala. Saved by the bell dito gamit yung ulti. The relocate might save Rio right there. And he is gonna be alive. Let's check the fight recap. Solid na gold gain para sa Execration. They were able to kill Rappi's Doom na talaga nga namang nagiging cancer sa buhay nila. So the score is now 5-7 in favor of Rave in terms of farm. In terms of score. Pagdating naman sa farm, it's undoubtedly Mipo who's leading the pack right now. Level 13 in comparison of everyone else. Jeyo, 11 lang mga kaibigan. The rest, tingnan mo, 9, 8, 7, 6, parang countdown lang to sa sinihan. And Mipo, skyrocketing in terms of farm and of course XP. Yan ang kaganahan kasi ni Mipo Yung mid game niya parang late game na rin niya Maya-maya, 14 na to At alam natin mga kaibigan na hindi pa nakakatikim ng 15 anyos na Mipo dito ang Rave. Kaya doon sila mamamroblema. Easy lang tayo mga kaibigan. Smokerino. Sino kaya makikita nila? Oops! Naku po! Huling-huli si teams mga kaibigan. Batrider pa dyan. Patay. So, kailangan naman dito. Mga pick-offs. And with that, they're giving space for Jeyo. And actually, not only for Jeyo, but also for Doom. Para dito kay, kung si Rappi yung pakuha kaagad ng maaga-agang item. Pero di ko alam kung anong bubuhin dito. Pero no TP for ya! RR is dead. Not even a chance to use the invis. Ilang seconds yun? 4 seconds ba yung tumama sa kanya? 4 na segundo ng kalungkot. Ito ba? TP. Rappi in danger. Pero dito to rest yung kanya mga katoto. Patay. Si Abed. At ba't yung mga Mipo hindi lumubog? Ayun. At may nag-message dito sa MineskiTV mga kaibigan. Hindi kita. Buti na lang at naka-obs tayo kasi hindi kita yun sa natin. Samantala sa may gitna. Tuloy yung laban. Nando. Nakabimig si Teams. Papatay lang si Dirt mga kaibigan. Patay ang bilog dito. NB might be in danger. Meron siyang ulti. Si K is here. Pero wala ang kanyang girlfriend. Kakayanin ba niya? Kakayanin ko, sir! Kimbo, wards kagad. At wala silang pang-cancel dito ng Death War. And it's gonna be a free hit. Nando, no choice but to run away. Pero meron siyang ulti. Pwede niya gamitin. Hindi pa tapos ang laban. Top tower is under attack. Ayon sa nagtatanong, hindi daw po ba invited ng S1 Lycos? They are supposedly joining the open qualifier, but unfortunately they weren't able to do so, and the ones who's gonna enter is TNC. And I believe, sino nga? Sino yung isa pa sa open qualifier? Sino? Next Generation from Malaysia. Singapore. Thailand? India? Talaga yung Girls Generation galing India? Okay. So yun po, yun, nilinaw lang natin. So ulitin ko lang, ang nakapasok pa sa open qualifier, unfortunately S1 Lycos. If I remember correctly, they were kicked out round 1 pa lang. Kaya kumbaga parang may mga nasisilat talaga. Extremist was also kicked out on round number 1. Kaya ayun, lungkot. Vietnam bang next generation? Ano ba talaga, Lan? Pinapahiya mo naman ako eh. Ano? Vietnam daw. Nagbago bigla. Basta yon guys. Basta. So maraming salamat kay paring Martin the General. Next generation from Vietnam daw. Nice one.
Shoutouts kay Karen Lee 09 at shoutouts of course sa lahat ng nanonood sa atin ngayon na tanghaling tapat Dota tayo. Welcome to Dire's top Tuesday, tower is under Wednesday attack. afternoon Dota 2. Kasama nyo ako dito of course. Denki and at ringside kasama ko rin si Naisa at saka sila nanonood Radiant's dito middle mismo. tower is under Sa attack. aming napagandang studio nasa studio Y kami ngayon. Dire's top Dahil sa tower. studio Radiant's middle X23 tower has merong fallen. stream ng Hearthstone na yan. Ayan. Kasi gano'n kami kayaman, napadami na na dito sa studio. Pero mamaya na RR mga may binubugbog dito, patay na naman po. Sama-sama technique mula sa Rave and it's working right now. And they are able to push as well. So look at the pressure play coming in from Rave. And right now, nasa yung mid-game mo, Mipo? Mipo, you should have been all over the place. Meron na ba siyang Aganims? Meron na. At meron siya... Ano to? Ano to? Nakita niyo yan? Ano to? Hoy! Hoy! Ano to? Ano to? Range ka na, Mipo? New meta? Teka lang ah. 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 Teka lang. Attack range 150. Melee. Dragon Lance for range. Bakit? Ano to? Statement ba to, Abed? Ano to? Ah, hindi. Ay, hindi din yung gagani. Hindi rin gagana pag nag yung 4-stop siya eh. Pag gumawa siya ng Hurricane Pike, di rin gagana yun. Ano to? Ano to? Tulong! Nanawagan po ako mga kaibigan. Nananawagan ako. Worth it daw para sa stats. Eh di sana... Abed! Abed! Dalawang band of Elven Skin mga kaibigan. Bubuo ng dalawang banda dito si Abed. Bakit ganon? Bakit nag-iiba ng meta? Execration mga kaibigan. The Shapers of Meta. At ayan dahil doon sisihin si Abed. Hindi, kaya ni Abed sabi niya. Dahil dito yon sa Dragon Lance ko. Dragon Lance. Dragon Lance is doing it. Hindi, joke. Oy, buhay! Nabuhay siya. Alam niyo kung bakit? Double Dragon Lance! Guys! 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 Double Dragon Lance! Ano to? Pag hindi daw niya na net, babatuhin na lang niya ng Dragon Lance. Diyos ko, Lord! Ano to? Galing to sa Dwayne School of Nemic. Hala! Oy! Seryoso to ah. Ito ah. Ito ah. Seryoso talaga. Bakit dalawang Dragon Lance? Dahil ba sa dalawang item? Bug lang daw yan, relax. Sana nga. Sana nga bug talaga. Kasi kung hindi, sasakit ang ulo ko. So, kung nakita kong Band of Elven Skin yun, SNY? Tingnan natin yung stats. Oh, SNY. Oh, it's an SNY. Hindi! Yung stats niya, Dragon Lance din eh. Recon daw ako sa watch game, pero mamaya na kasi kera na eh. Wala nang pakialam. Gusto ko to dalawang Dragon Lance is doing it, mga kaibigan. 3 ang patay! Dragon Lance! Dragon Lance! Ito na talaga. Nakikita ko na. Nakikita ko na, guys. Abangan nyo sa mga pub games nyo mamaya. Dire's bottom tower Abangan is nyo. under attack. Lahat ng pipili ng Mipo. Double Dragon Lance. Kuya Denki, pwede daw pag-greet yung girlfriend niya na si Venia Cosid. Venaya ba yan? Venaya Cosid. Mahal na mahal ko po siya. Sige, wala Dire's problema. bottom tower has Ayan, fallen. pwede, gusto niyo ba mag-reconnect na ako? Kaso nag-enjoy ako eh. Sa Double Dragon Lance eh. Basta okay lang Your shrine has fallen to the radiant. sulit naman yan mga kaibigan. Dragon Lance, Double Dragon Lance Mipo Plus. Double Dragon Lance Mipo Plus, yung Aegis, Aganims, Blink, and then the Boots of Travel. It's doing it. Sa stats daw yan, Denki, sabi ni Banus. O di sige. O di sige. O di sige. O di sige. Sige. Stats. O, bag nga daw yan sa watch game. O di sige, sino ba papaniwalaan ko? Sige, yun na. Tama yung sinabi ni Sugetsu 009. Basta, just trust Abed. O, di sige. Maniniwala tayo kay Abed. Titingnan ko mamaya.
Titingnan ko yan mamaya. Titingnan ko mamaya. Recon ko na daw. Sige na nga. Ba naman? Sige na nga. Yan. Naniniwala ako sa'yo. Mag-recon ako. Hindi. Mag-recon daw ako. Bag daw yun eh. Kaya 2 Dragon Lance. Tingnan natin. Ito na. Pag ito, 2 Dragon Lance pa rin. Ibig sabihin, totoo ang ano. Pero may naggera na kagad mga kaibigan. Sabi niya, nasa na? 2 Dragon Lance talaga, guys! 2 Dragon Lance talaga! 2 Dragon Lance! It is real! Mipo is dead! Pero sabi niya, 2 Dragon Lance ko. Let's go! Let's go! Ulit pa niya. Sino maulit na ko po? Populado ang halos 3 sa Execration. Pero it doesn't really matter. Anong gagawin ni Abed dito? Sinong uhulihin niya? Ayun, ako po. Sabog. Boom! Hindi kinaya ng 2 Dragon Lance, guys. Hindi kinaya ng double Dragon Lance. Using this for the stats. 15 strength, 15 agi. For 1 item. Well, you can say, sige, stats. Pero, it kind of works. Magkano presyo ng Dragon Lance in the case? Presyo per presyo. Tingnan natin. 1.9. So, it's cheaper than, it's way cheaper than, tawag dito, than Ultimate Orb, which is 2.1, kung di ako nagkakamali. Diba? So, pwede. Legit. Pwede. Ayan. So, abangan natin mga kaibigan ng 3 Dragon Lance mula dito kay Mipo. Purely for stats. So, yung 1.9 mo, sana nilambing mo na lang, di ba? Konting comedy na lang yun eh. 2-1 na yun eh. For the Ultimate Orb eh. Pero wala. Sabi niya, Dragon Lance daw eh. Mas may swag. Ayan. Kasi may ma-unlock ka ba pag 3 Dragon Lance? Pwede nga mga kaibigan. Mipo. 2 Dragon Lances. Apparently, this is the new meta mga kaibigan. So, ang masasabi ko lang dito ay welcome to the new age. And let's see if it would work. The score's now 30-21. So far, Rave is just being solid. 13-21. Let's check the overall net worth. It's going up towards Execration and now dipping slightly towards Rave. Around 2.5k. Pero mamaya na po, patay ang oso. Naka-split. Oh, diba? So, pag naka-3 Dragon Lance daw, mga kaibigan, magda-Dragon Form na. So, abangan natin. Hashtag 3 Dragon Lance para dito kay Abed of Roses. Nako po, magda-Dragon Farm na dito mga malapit. Pero mamaya nasabog kagad si Teams. Eto na po si Double Dragon Lance. Sabi niya, suntukan na! Gawin na yung Coco Crash. Pero mamaya na sinusunod ng daan-daan. Dennid is doing it. Kunin nila Sirios. Tinamaan dito mga kaibigan. Ubos ang 3. Pang-4 pa siya. Double kill para kay Nando. And Wisp is gonna die as well. And that is the power of the Double Dragon Lance. Let's check the fight recap. Ubos ang Rave dito and mukhang oras na para mag-push. Ano ba recipe para mabuo ang Dragon Lance? Sige, pakita natin para walang halong lande. Dire's middle tower is under attack. Ayan. Kailangan tumakay. Sobrang cheap nga naman eh. Ogre Club tas 2 Band of Elven Skin. Very cheap. For its price, what it gives is very solid. 15. Kasi o nga naman eh, 10 strength tapos 10 agi na item. Pag pinagsama-sama, maging 15-15. It's actually efficient. Oo nga. Only hindi yung mamamaximize yung yung effect. Kasi wala ka nung attack. Pero solid. Diba? So Dragon Lance is real mga kaibigan at hinihintay ko dito. Tama yung sinabi ni Jack Escalante. Pag naka 7 Dragon Lance siya, may wish siya kay Shenron. Sir, babati naman si Jeff Castillo. Birthday niya ngayon. Happy birthday, Jeff Castillo. So, yan. So, ayan po mga kaibigan. Tama nga naman. Solid. Na, kumaga parang you're buying the item based on the stats alone. And that is why I say stats is king in this current meta game. Napakahalaga ng stats. Hindi lang kumbaga parang yung pure damage, pure armor, pure something.
Diba? Kailangan may bigay din na kailangan sabagay kasi ang stats hindi ano siya multidimensional, multifaceted. Pag flat HP lang dinadagdagan. Pero if you go for strength, it gives you what? Ayan o, hit points, regen, diba? So kumbaga 2 birds in 1 stone. If you go for stats. If you go for Agi, it gives you attack speed and then armor. If you go for intelligence, it gives you mana regen, and then increases your magic damage by 1% every 16 points. And then if it's your primary attribute, it adds in your physical damage as well. So kumbaga parang napakalaking tulong ng stats sa isang hero. So yun nga mga kaibigan, stats is king. 15 strength, 15 agi for a 1/9 item is definitely amazing. Nakabuo na siya ng ETB dito mga kaibigan. Let's see kung paano mag-skyrocket dito ng Execration. Medyo dikit ang score. 18-22. Let's see if the network is doing it. 12K! It's over 9,000! And the XP is going in that way as well mga kaibigan. And tama yung sinabi ni Arctic Angelo 18. I dare anyone to do this in pub games. You'll get flamed. Dati nga sinabi ko. Abangan nyo. Mamaya, pag nag-pubs kayo, pag may nag-mipo, sure magda-Dragon Lance. Oo nga, wala ngang mali. Wala naman sinasabing mali eh. Pero lagi mong iisipin, syempre yung norm. Sa Dota kasi, lagi mong iisipin, dapat sure win. Bakit ka bubuo ng mga joke item kung pwede mo namang seryosohin? It might mean the game, di ba? Pero sa mga uninformed, and let's admit, hindi naman lahat ng naglalaro ng Dota 2 and nanonood ng pro games. Di ba? Some play casually just for fun. So they aren't aware of this Dragonlance strat coming in from Meepo, so it might alienate people who would be seeing you doing that kind of strat unless informed sila, di ba? So yun nga guys, kumaga parang kahit anong sabihin mo, matatrash talk ka pa rin. Unless you can prove, di ba? Kaya easy lang tayo guys. May logic yung nagsabi na itatrash talk ka o i-report ka sa bar. Sa high level siguro, if people would trust you or maybe kapag nag-party MMR ka, di ba? Explain mo sa mga kampi mo, chill ka lang. Diba? So imaginein mo, diba? Imaginein mo. Parang din yun yung kaibigan ko na dalawang butterfly, dalawang eye of Skadi kay Terror Blade. Pero mamaya na ko po yung awesome pangkitin pa mga kaibigan. Net nahuli dito pero wala na, papabalikin lang the longest net in the world. And Spirit Blade would be safe. Meron siya ditong Radiance and then upcoming Aghanim Scepter I think, or maybe an Octarine Core to just increase the HP of the Spirit Bear, pero I believe that would be an Aghanims para makapag-remote control na si Jeyo. Rayon naman dito na with the Manta style, armlet, and then just power threads. Medyo kulang pa siya dito sa mga item, pero it would be okay. Diba? And also, tama ka dito na pwedeng biyakin nga yung Dragon Lance. So kung sakasakal din na niya kailangan, pwede niyang sirain. Diba? Not to mention, hindi naman kasi kailangan ng damage ni Wipo. Stats would be better since may Aghanim siya. At ito na nga mga kabibineta niya ang isang Dragon Lance for that Ethereal Blade. And for those who didn't know, Ethereal Blade gives you more agi than Butterfly. Butterfly I think gives only 35, even less. Let's check. 30 nga lang. 30 agi, while for Ethereal Blade, it gives you flat 40, not to mention yung stats pa, strength and in. So it's actually perfect. Diba? At ito pa nga si Banubs, may kinukulit talaga niya na 20 HP na daw ang per strength ngayon. Oh, alam namin, easy ka lang. Diba? Boss, ba't di nyo kinount ang Rave as Pinoy team? Ewan ko, Pinoy din naman ang Rave, easy ka lang. Bargain hunting. So, ayan na. Tingnan natin kung mag-skyrocket na ba ditong Execration Rave. Samantalang ang Rave, wala eh. Tingnan mo, 20k net worth para kay Abed. 15k for Nando. And Jeyo with the Radiant still at 14. 10k for Rappi, who's supposed to be super farmed up. Mipo now picking the ages. Anong binenta niya? Tinapo na niya. Ay, hindi yan. Nilapag niya yung isang Dragon Lance. Oras na mga kaibigan para sa kahulukan. Nilabas na ang kanyang mga Mipo rin ng mukhang suntukan na ito. Sino kaya mapapasalubungan? Grabe naman po si Sir Julius.
Grabe naman po si Sir Julius nga naman. Shoutouts nga pala syempre kay Banoobs Idol. Oh! Nahuli si Rio! Manta style pero Nopi saved by Derp. And let's see, Derp would be the sacrifice. Bakit ko matras a bit? Pwede na, hindi. Pressure to. 4v5 kasi Mipo. Kasi Ayo would be forced to be going back. And now they're in a dire disadvantage. Abed just playing with the number games, right? And that is what we call proper mind games. Abed going in, catching Jeyo. Patay dito si Bearbrand. Swap para kay Rapi. Doom has doomed himself dahil sa Lotus Orb. I think, yes, the Lotus Orb mula kay Teams. And they literally crippled themselves. Oh no! And Execration has come back. Rave, mga kaibigan, bumagsak dito. Double Dragonlance. New meta. Welcome to the new age. Grabe. So isa lang ang nakita natin dito, mga kaibigan. Isa lang ang mababaon natin hanggang sa libingan. Double Dragonlance. DDL.